Ít mong rin na vang sa meltang umiri Melaan ka siyang magsaya Pagkapansin Oh, umuwi Kamkar mengina That's what it is. Oh, you know it, what it is. Come on, baila. Nintendo será. No vaya hindi reali. Gawaling sila ang Hier der Bildschirm zerklingelei Ruka Tertutuan ang higalaw purengali Kavan masanga ini Kalilang na pangito Ikaw yung baso Lungkang ring ang longin Mga inasoy kakuwarin Sukupuan Oh, iling sila Nintendo iling sila Mamaya hindi reali Doralen selma angka kaihawo En maregin Nintendo Katan sorry, oh, ino ate.